Magandang araw pong muli sa ating lahat. Sa video na ito ay gagawa ulit ako ng DIY na gamit sa ating mga tahanan. Ang mga kailangan lang dito ay karton, super glue, wall sticker pad at pambalot. Gagamit din tayo dito ng gunting at cutter. Hiniwa-hiwa ko na itong sintra board ng 3.5 by 4 by 8 inches. Pero yung front panel ay 7.5 lang ang sukat ng haba para sa window nitong aking gagawin. Pagkatapos pagdidikit-dikitin ko ito sa bawat kanto gamit ang super glue na nabili ko lang sa tindahan para gawin itong kahon. Ganito ang magiging itsura niya. Pagkatapos ay lalagyan ko siya ng vase sa ilalim. At cover naman sa ibabaw. Violence down with the head. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Singing songs of freedom. Why yo, why yo, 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 why yo, why yo, yo, yo. All my life I've been waiting for. Lagyan natin ito ng suportang pandikit sa bawat kanto para maging mas matibay. Lagyan din ito ng balot. Itong aking ipinangbalot yung mantel na natira naming ilagay sa aming lamesa para kahit ilagay natin ito sa ating banyo ay hindi mababasa. Ang ginamit kong pandikit para sa pambalot ay double-sided tape. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surround, I know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day, one day, one day, one day. Start to bounce, we not lose, we all lose, but their feet on the souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the water still raging. And in this place, you may lose your way, your way. Might drive you crazy, but don't let it slip you away, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around because all my
Ngayong tapos na itong balutan ay try na nating ilagay ang mga napkin. One day is how we change, should be about the same. Stop with the violence. Ayan, ganito ang kalalabasan niya, may window siya ibaba para doon na lang kukunin yung napkin. The same sun, singing songs of freedom. Kung gusto nyo na nakahang ito sa pader ng inyong banyo ay lagyan ito ng ganitong pandikit. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more wars, and our children will Ay didikit ko siya dito sa aming pader ng banyo, pasensya na kayo dito dahil hindi pa ito maayos. Sana ay may naituro na naman ako sa inyo na panibagong idea para sa mga DIY na gamit sa ating mga tahanan. Maraming salamat po sa inyong panonood, sana ay muli nyo akong samahan sa mga susunod ko pang mga i-upload na videos. for the